Grabe, ang ganda naman. Nga pala, kamusta na kaya? Ano kayang update dito kay Sir Noy po? Uy! Si Sir! Si Sir! Hoy! Gusto ka na? Long time no see ah. Kaya nga po, Sir, long time no see. Parang last time na nandito po tayo, Sir. Wala pang modular cabinet po eh. It's been a month, di ba? 1 month nung nag-site visit tayo for ocular inspection, di ba? Nag-site mapping ako dito. Yes po, So, Sir. yun. Ito na yung nile-laser ko nung last time. Ito na yun. So, ito na yung wardrobe niya. So, Ang napakataas, ganda. di ba? Kaya nga po, Sir, eh. Ang ganda. Siyempre. Ano naman po, Sir, may kita po natin dito kay modular cabinet? Okay, so we do the modular cabinet ni client. So, as you see, laminated finish siya, UV high gloss yung ginamit natin. And syempre, marine board tayo dito. Okay? Durable. And meron tayo dito yung bilang wardrobe, may overhead doon. And then we use yung mga latest ngayon, mga recess type na matte black. So, iba-ibang kulay yan. Okay? So, ayan. Then, we do the finger pull na mga drawer. So, wala siyang mga Ang handle. ganda. So, finger pull and then soft closing lahat siya. Okay? So, ganun din sa hinges, soft closing tayo lahat. And also here, so dito, meron pa tayong dito tapos yung frameless natin na glass door. Okay? So, meron tayo dyan. So, yun. So, dito, another hanger rod for the clothes and folded clothes for the open shelves dito. Yan tayo dyan. Lahat yan, marine board. And also here, naglagay tayo ng cladding and para dito sa accent ceiling natin with lights. Also, some storage here. Yan, push to open. Wow, hindi pa nalalagay, clutch. adjustable shelves na lang. And here, may hindi pa na-delayed ng lower cushions natin. So, yun na lang. Ang ganda naman po, Sir, ng pwesto. Kita mo yung Kaya scene nga, dyan. sir, So, eh. pagka nagre-review siya, ganyan lang, di ba? So, yun. Then, the study table ng kids, nandito na. Kasi grown up na yung mga kids eh. So, study table. Actually, we're doing the punch listing here. So, hindi pa talaga siya sobrang finished, but almost there na. Kumbaga, 90% of it, okay na siya. Okay, so we have yan, mga drawers natin dito. Okay, side drawers. And here naman, yung glass, actually, this is a display cabinet. So, may glass door siya dito and glass panel here. Then, glass shelves. So, tempered glass lahat. Okay, so most of it, yung ibang part ng bahay, hindi pa natin pakita. Pero, just aside from that, magkakaroon tayo ng montage naman tungkol doon. Okay? So, yun yung mga ginawa natin for this bedroom lang, for the girls' room. Pero madami pa rooms na ginawa. Yes, Okay. aabangan po natin yan, Sir. Oo naman. So, saan ka ba? Diba? Dapat choose excellent home decor lang. So, for your interior needs, alam niyo na kung sinong tatawagan. So, God bless and malapit na yung Christmas. Ilang days na lang. Merry Christmas sa inyong lahat. And peace.